Araw na yun. Anong oras na ulit pa din? 4. Finish. Baka mo itong bading na ba? Sagirin mo man. Hindi ka magsabi. Yan. Dahil magsabi kaya, una ko pa no steady. Araw ka dati dyan ah. Burik, pangit nito. In-upload ko, pangit nito. Tighanap ko. Dali nga man gusto. Ano mo? May 200 views naman. 200 views naman. Ano ito? Ano ito pangarang? Dahil man, sa YouTube ko ha? O sa YouTube? Ay, dugay. 100,000 dapat. 100,000. Kaya 1,000. Yung sarap. Luho-luho. Makawang isa na, ayun ko na. Hatik sa tayo mo. Ha? Hatik sa tayo YouTube. Pag makawang kita. Dahil man? 10,000 ko? 10,000 pinaka-ano ka. Gismail. views. Sino ang pwede si Pading? Harus kumali. Ha? Harus kumali. Mas 4. Gusto bro? Ano bro, para may bayad na sa imo. Di ba di nagbayad na? Ay po, nagbayad na si Pading. Ano nga nito? Ano nga pangaran? Boyseasid? Ito? Ay, yun ha, nag-video ba? Hello? Ginapay na.